namin raja-raja Sipulog. Kaya ng marunong. Na masahanton ulos na ganda ulos na ako siguro abot namin. Kaya magpapulong namin, kaya magpapulong sa doon. Bawa niyaman ka na magpula ni Mana. Kurang ka kami magpagkatujuan na rin. Apalapa ng kapasarian pasabagan namin. Sa daw naman sa mundo ko yun. Asa nila dito ng sa kusa na ito, sa pulo.